hi guys! Welcome to my first ever vlog this 2021. Happy New Year! Yes! Woo! So, I'm so excited about this vlog kasi i-unbox na natin yung ating gaming chair from Bathala. Ayan! So, hindi ko na patatagalin. And it's your girl, of course, Lala. And let's go! Simulan na natin ang pag-unbox. God, ang event. Okay, so ito yung installation instructions for a sports chair. Ito yung instructions paano natin i-assemble yung ating gaming chair, of course. So, it's my second time purchasing Bathala gaming chair and hindi naman ako nagsisisi sa quality and ayun. So, let's assemble it now. Insert the wheel in the 5-star fit. So, air rod. So, ito yung air rod natin. Yan. Yan. So, paano nga? Ganito. Ganyan lang. Is this freaking serious? Sabi sa manual, ganyan eh. Okay. Ganyan. I don't know. Ito yung mga screw. Ayan na nga, may pasok na nga. Tamang-tama, ina-assemble ko na ito para may gamitin yung nanay ko bukas sa online class. So, ito na yung bracket. Ilalagay daw sa likod. Hindi ako sure kung anong screw yung dapat gamitin dito. Kung big or small screw. I don't know. Feeling ko yung malili eh. Mas takot ako mag-screw kasi baka mamaya sobrang diin. Tapos masira. So, hindi ko sure kung tama ba yung ginagawa ko. Sinusunod ko lang naman yung manual. Pagpasensya nyo na rin kung naririnig nyo si Maring Jessica kasi nanonood sila ng KMJS sa labas. Bala ko kasi talaga mag-film ng madaling araw para wala na yung mga ingay-ingay ganyan. Kaso tinatamad talaga ako mag-film. Kasi pag madaling araw, inaantok na talaga. Am I right? Am I doing this right? What the F am I doing? What? Feeling ko balikan ko na lang to. Mag-move on na tayo guys. Mamaya na lang to. Try. Laters baby. Sino sasabi na ito? Try. Kailangan pala talaga siya. I mean, kailangan naman talaga siya. Sobrang tricky ng pag-i-screw eh. Careful! Lala, careful! Ayan na. So, lalagay ko siya. Insert ko siya dito. Aray. Takot ng kalita ng braso. Ayan. Tcharan! Are you ready? Am I ready? Tapos, pag nalagay na, ilagay daw. Hindi na ako nag-base ngayon kasi ito lang magagawin ko. Yan. All set, all set.
Yan. So, ikakabit na natin siya dito. Let's go! Tama. Is this right? Am I doing this right? Or what? Yan na siya, guys. Ito na. Ayan. Ayan. Ganyan siya. Ganyan. So, sana nakikita nyo, no? Ayan. Ganyan siya. Sa likod. Tapos, ganito siya sa harap. Ayan. So, next is okay. So, I'm getting it. Feeling ko hindi dapat masyadong idikit. Pero kasi against the air. Adjust the rear end of the tray to loosen and insert the back support into the hold position. Unscrew. Unscrew. Lift. Babaan mo. Hindi ko mababa. Eh, nakabahan ako. Lagay na natin ang mga armrest. Ito yung itsura ng armrest. Ayan. Yan, ganyan nga yung itsura. Ganito. Ito yung ginagamit ko, provided din nila yan. Matatapos na! Yan. So,
Natapos din ang ating unboxing / assembling ng Bathala gaming chair. Don't forget to subscribe, like this video, and share. So, bye guys!